Proud na proud ang mga DD shit sapagkat ito pong si Vic Rodriguez, kingmaker daw mga tol. Naniniwala ba kayo dyan? Anak ng teteng naman. Pag sinabing kingmaker, ito po yung rason kung bakit ang isang tao ay nasa posisyon. oh ano to? Assuming lamang itong si Vic Rodriguez? Kasi nakita ko po ito sa post ni pareng Yayam Dison. Yo. Eh. Are you serious? Are you nuts? A simple case of trying to get undeserved credit? Well, you made my day. You made me laugh so hard. I almost puke. Oh, kasi eh, tingnan nyo naman tong uh, libro na ito. Kung sino man ang sumulat niyan, nakakatawa ka. Oh, kaya puntahan po natin yung Facebook page nitong si Vic Rodriguez. Oh, hindi ko pinopromote ang librong walang kwenta. Ha? Pinag-uusapan lamang natin ito kasi hindi dapat uh, tinatake credit yung mga hindi naman dapat sa kanila. Oh, isang karangalan daw sa kanya. Maraming salamat, Pangulong Rodrigo Duterte, sa pagbibigay ng panahon, basahin ng aking libro. <laughs> Ay, nako, kayo-kayo na lamang nagbobolahan, Vic Rodriguez. Dapat siguro sa iyo, mas tawagin kang Ampalayaking. <laughs> Ampalayaking. Eh, ito naman kasi ang punot dulo ng lahat eh. Sinipa ka ng Marcos administration eh. Although, binigyan ka lang ng graceful exit dahil akala natin ay ikaw ay uh, magiging tahimik na pero dahil nga ampalaya ka ikaw ay ang ingay-ingay mo hanggang sa ngayon oh noong October 5 2022 yang kinumpirma mo na ikaw ay nagresign na complete exit from PBBM admin pero gumawa pa nga kayo ng eksena noon di ba meron pa ngang binuong opisina para ikaw ay maging uh, Uh, isang opisyal sa partikular na ahensya na yun sa ilalim ng Office of the President. Eh, buti na lamang na puna iyon ni Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile. gagawin mo na namang bulag-bulaga ng Pangulong Bongbong Marcos sa diskarte ninyo. Eh. Oh, ito yung katotohanan. Eh, ah. oh, although ikaw ay sinasabing nag-resign, pero sa totoo lang, tinanggal ka. Kasi ang punot dulo noon, wala ka sa ayos bilang executive secretary. Ikaw yung pinaka-short-lived executive secretary sa kasaysayan ng Pilipinas eh. Pero mo, sa panahon mo, ang dami-daming kontrobersi. Sa panahon mo, pumutok yung issue ng appointment for sale. Hindi ko sinasabing ginawa mo yon Pero, eh, ang daming mga issue eh. May mga hinuli pa nga ang NBI eh. Na kasabwat dyan sa appointment for sale na yan. Hindi lang talaga natukoy kung sino yung mastermind. Eh. Pero sabi ng mga chismoso, ikaw daw yon I do not know kung totoo yon Vic Rodriguez, ha? Hindi ko alam. Uh, kaya sa puntong ito, eh, doon lang tayo sa katotohanan. Ano ba ang katotohanan sa likod ng pagkakapanalo ni Pangulong Bongbong Marcos? Hindi ikaw yon Vic Rodriguez, sino ka ba? Naging abogado ka ni Pangulong Bongbong Marcos, oo, given, pinagkatiwalaan ka. Pero, yung nagawa mo para manalo si Pangulong Bongbong Marcos, eh, ka katulad lang din yan ng ibang mga supporter ni Pangulo. It happens lamang na yung posisyon mo that time, eh, medyo malapit talaga sa kanya, napagkatiwalaan ka eh. Pero yung tiwala na ibinigay sa'yo, sinira mo eh. Pero, imo, um, sabi nung isang abogado, si Attorney Briones. Hindi po si Chairman Briones ah, yung Atty. Briones ng Partido Federal ng Pilipinas. Eh inaway mo yung First Lady? Sa kanya nang galing 'yon. Oh, I do not know kung totoo 'yon. Pero bilang respeto naman sana kahit ikaw ay isang executive secretary, hindi mo dapat ginawa 'yon na inaway mo yung First Lady. Kung ano man yung mga difference ninyo ng First Lady, hindi mo dapat uh, pinatulan. Inaway mo daw eh. Sabi na Atty. Briones eh. Napanood ko sa balita yon noong uh, October 2022. After a couple of uh, weeks or days na ikaw ay nagbitiw na. Kuno uh, diyan po sa pagiging Executive Secretary mo. Kasi hindi ka naman talaga nagbitiw, Vic Rodriguez. Ikaw ay tinanggal sa posisyon. Binigyan ka na lamang ng pagkakataon for a graceful exit para hindi ka naman mapahiya. Naalala niyo. Nag-blind item si hinahangaan kong broadcaster na si Anthony Taberna. Sa kanyang blind item na yon, eh merong tinutukoy na isang abogadong mataas ang ang katungkulan sa gabinete ang hindi pinapasok sa Malacañang nung araw ng kaarawan ni Pangulong Bongbong Marcos on September 13. Tama ba? September 13 ba birthday ng ating Pangulo or September 11? Nalito na ako sa mag-ama. Pakicorrect nyo nga ako mga tol. Alin ba yung birthday ni Pangulong Bongbong Marcos sa birthday ng dating Pangulong Marcos Sr.? Ha? Ah, hindi ka raw pinapasok. Ah, blind item. Hindi pala ikaw yon. May blind item na merong isang mataas na opisyalis ng gabinete ang hindi pinapasok sa Malacanang. O, salamat. September 13. O, di ba? Tapos, yung circumstances, eh, kinalauna, napagalaman natin na ikaw siguro yon dahil biro mo sasabihin ng abogado na si Attorney Briones eh, naaway mo ang First Lady. Eh sabi nga niya, hindi lalaki ang pumapatol sa babae. Hindi sa akin ang galing 'yon, Attorney Bic Rodriguez ha. Magkawangis pa kayo by the way ni Attorney Glenchong, na? Kasi si Glenchong napatol din sa babae. Sabi ni Glenchong, sasampalin niya raw si First Lady Lisa Marcos eh. Nako nang teteng. Ngayon, balik tayo dito sa katotohanan, sino ba nagpanalo kay Pangulong Bongbong Marcos? Yan ay sama-samang pagmamahal at pagkakaisa ng mga supporter ni PBBM at ng mga Marcos loyalist. Actually, kahit nga kayong mga dd eh, kahit hindi kayo sumama noon, mananalo't mananalo si Pangulong Bongbong Marcos. Eh. Ah, dahil kakaunti lang naman kayo. Hindi naman kayo ganun karami. Kaya lang naman nakakuha ng maraming boto si Sara Duterte ay eh, dahil nagsama-sama yung boto. Biruin ninyo, PBBM supporter at loyalista binoto siya. Yung katambal ni Lenny Robredo, hindi nila binoto si Kiko Pangilinan, pero eh, ang binoto si Sara Duterte kasi may tandem na Lenny Sara eh, na sinulong eh. Tapos si Ki si Isko Moreno sa Sara Duterte meron ding sinulong na ganung tandem. 'Di ibig sabihin yung mga botante nila napunta rin kay Sara Duterte. Pero kung aalisin mo ang bilang ng mga Marcos loyalist at saka PBBM supporter, eh baka hindi pa umabot ng 20 milyon ng boto ni Sara Duterte. Dahil sa katotohanan, ayon nga sa survey, 20% lang kayong mga DD shit. Ha? Kaya huwag niyong sasabihin na kayo ang dahilan, lalong-lalo na ikaw, Vic Rodriguez, kingmaker ka. Wala katotohanan yan. Binobola niyo ang publiko. Kung meron mang dapat na i-acknowledge sa pagkakanalo ng pagkakapanalo ng ating pangulong Bongbong Marcos, taong bayan 'yon. Ah, walang kingmaker, kingmaker. Masyado kayong assuming. Ngayon, nasasabi niyo kasi yung mga bagay-bagay na ito ng pag-criticize sa kasalukuyang gobyerno kasi ang palayaking kayo, yun ang katotohanan dyan. Katulad dito sa Facebook page mo, tiningnan ko kanina dahil itatapi kita, eh merong isang video rito, pinupuna mo yung naging aksyon ng ating Philippine Navy. Hindi kaya yata nag-iisip ng tama eh. Palibasa ang karanasan mo yata sa serbisyo publiko ay hindi ganoon kalalim. It happens lamang na naging malapit ka sa pangulo kaya ka naging executive secretary for almost 4 months lang yata. O so eto, pupunahin mo rito ang gobyernong ito dahil lamang ang pinadala ay Navy personnel at may mga armas. Hindi ka ba nag-iisip? Kahit magtanong ka sa mga sino mang eksperto, hindi pe pwedeng diktahan ng kahit sino ang ating gobyerno kung ano ang magiging akbang nito diyan sa West Philippine Sea. Pakinggan niyo ang pagpuna niya sa gobyernong ito, mga tol. Ang tanong doon na hindi nilalinilinaw sa ating mga Pilipino, ang gobyernong ito, bakit navy? Ayun. Ah, ang sakay ng mga civilian vessels. Civilian vessel or rubber boats, tama? Bak walang dapat linawin. Kasi prerogatibo yan ng gobyernong ito. Kanino kami magpapaliwanag? Kanino magpapaliwanag ang gobyerno na ito sa kapwa Pilipino? Bakit kailangan ay paliwanag? Iprerogatibo e yan. Pag nagpaliwanag dyan ng gobyerno ito, para ka nagpapaliwanag sa China. Tandaan natin ito mga tol. Ang lahat ng karapatan ay nasa atin. Pandaigdigang batas, at syempre, ang domestic law natin, walang iba kung hindi ang ating konstitusyon. Sinasabi, ikaw, abogado ka, dapat alam mo ito eh. Sinasabi ng ating konstitusyon na ang presidente, ang commander-in-chief, at being the commander-in-chief, sinasabi rin ng ating konstitusyon that the government shall serve and protect the people at bahagi ng pag pagservisyo at pagprotekta sa tao sa mga Pilipino ay ang bawat panig ng Pilipinas kung saan this particular topic na minimension mo ay ang West Philippine Sea. Sa West Philippine Sea, dalawang bagay ang maaaring pag-usapan ah, sa usaping sa pagitan po ng pagtatalo sa China at sa Pilipinas. Yung tinatawag na teritoryo at saka yung tinatawag na Exclusive Economic Zone. Sa teritoryo, meron tayong complete or absolute na karapatan. Diba? Alam na alam mo yon na Tornibic, Abogado ka eh. Sa exclusive economic zone, meron tayong karapatan sa lahat ng mga likas na yaman, living or non-living things dyan. At dapat tayo ang nag exercise ng jurisdiction sa ating exclusive economic zone. Gaano ba ito kalayo mula sa dalampasigan ng ating bansa? eh hanggang 200 nautical miles po iyan. Kinikilala po iyan ng United Nations Convention on the Law of the Sea, December 1982, na ka po iyan. At igit sa lahat, noong July 11 o 12, 2016, kinatigan po ang Pilipinas ng Permanent Court of Arbitration at binasura po yung ancient claim nitong China, particular yung kanilang noon ay 9 dash line, oh I'm sorry, noon ay 11 dash line, naging 9 dash line, at ngayon ay 10 dash line. Walang kwenta daw. Tapos sasabihin mo ngayon dyan, kukwestiyonin mo yung pagpapadala ng ating Pangulo o ng Armed Forces, ng Navy Personnel. Hindi mo dapat yun ay question yun, kasi hindi yun questionable. Dahil yan po ay karapatan ng bansa po natin hindi tayong pwedeng diktahan ng kahit sinong mambansa na ito lamang ang ipadala mo dyan at ito lamang ang dapat mong dalhin. In fact, kung talagang tayo nga po ay uh, ipaglalaban ng mariinan yan, subalit ang problema kasi malakas na bansa ang kalaban natin dito kaya hanggat sa maaari nagpapasyansya tayo. Kahit ang pagdadala ng mga construction, dyan sa BRP Sierra Madre na nakalagak diyan po sa may Ayungin Shoal ay hindi tayo dapat pigilan ng China. Wala kasi silang karapatan doon. Yung kanilang claim na yan ay bahagi na lang kanilang teritoryo ay wala pong pinaguhugutang batas. Ha? Ngayon, sinasabi ninyo may status ko. Ano ba yung status ko? Kung ano yung mga nakalagak na dyan as is, hindi na pe pwedeng lagyan pa ng panibagong pasilidad. Pero yung mga nakalagak dapat ma-repair kasi masisira. Oh. Ang China nga, ginagawa nila patuloy sila sa reparation. Patuloy rin sila sa pagtatalaga ng mga bago nilang uh, pasilidad diyan po sa bahagi ng West Philippine Sea. May ginawa ba si Rodrigo Duterte that time wala. E ngayon, ang gobyernong ito ipinaglalaban ang ating karapatan. At sa paglalaban ng ating karapatan na yan, bahagi niyan ang panatilihin ng presensya ng ating mga sundalo diyan sa Ayungin Shoal, particular sa BRP Sierra Madre. At ang mga nakatalaga doon ay mga Philippine Navy personnel, ah, mga Marines. Alam po ninyo, ang Marines ay bahagi po yan ng Division ng Armed Forces of the Philippines o ng unit nito na, na Philippine Navy. Ah, nasa ilalim po ng Philippine Navy ang Marines. O kaya yung mga Navy personnel na yon, kung magdalaman nyo ng armas, walang problema, protection nila yun eh. Buti nga hindi ginamit eh kasi nagpigil sila. Dahil pag ginamit nila yon, kahit nasakta na sila, gera ang kasunod nun. Tapos ko questionin nyo yun. Parang ang sovereignty patrol. Pagka nagsagawa ng sovereignty patrol ang Pilipinas sa ating exclusive economic zone, particular din sa ating territory, wala dapat pumigil. Hindi pwedeng pigilan ng China. Kasi tayo yung may exercise ng jurisdiction dun eh. Oh. Tapos dito sasabihin mo, questionable. Eh. Saan ang question dun? Uh, anyway, ako hindi ako abogado. Pero kung ikaw talaga magaling ka, Torne Vic Rodriguez, I challenge you na harapin mo yung isang profesor, isa ring abogado at international law expert ito, si Attorney J. Batong Bakal. Oh. Ano ba yung mga pahayag ni Atty. J. Batumbakal dito sa isyo na ito? At iba pang mga eksperto pagdating sa pinag-uusapan po natin. Hindi pe pwedeng diktahan tayo ng sino mang bansa, partikular ng China. Kung sino ang dapat nating ipadala dyan para magpatrolya o kung ano man ang dapat nating gawin dyan. Tayo kasi ang may karapatan dyan. Kung pinipili ng gobyernong ito na ipadala ay Philippine Navy personnel, wala kayong magagawa. Walang magagawa ang China kasi karapatan nyo ng Pilipinas. Tapos ngayon, lalasunin ninyo ang isipan ng taong bayan na bawal yung ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Saan banda? Naturing ang abogado kayo, nililin lang ninyo ang taong bayan. May parating, mga tol, sandali lamang. okay? Shopee delivery. Oh. sandali ah. Shopee delivery. Sandali mga tol, may delivery yung parcel, yung anya ko darating. Here, hmm? pakisuyo yung delivery na sa baba na daw. Yung anya na yata yun. Ngayon, balik tayo dito po sa ating pinag-uusapan mga tol. Ikaw, Atty. Vic Rodriguez, kung sa tingin mo, illegal itong ginagawa ng kasalukuyang gobyerno, di, siguro naman, alam mo ang gagawin mo. Abogado ka eh. O, kung yan ay impeachable offense, di magsampa kayo ng impeachment kay Pangulong Bongbong Marcos. Kung meron kayong nakikitang paglabag na ginawa ng Armed Forces of the Philippines, sampahan nyo sa ombudsman. Na magkaalaman, hindi yung lilinlangin ninyo dito sa harapan ng publiko, ang mga manonood ninyo at palalabasin na mali ang ginagawa ng gobyernong ito. Para saan? Para magalit sa kasalukuyang gobyerno? At yun ang layunin ninyo? Ang Pilipino bumitiwang suporta para kay Pangulong Bongbong Marcos? Malabong mangyari yun. Ha? At ornibip, hindi ako magtatagal sa live streaming na ito. Kasi uh, actually, hindi na ako interesado sa iyo eh. Baka maging bahagi pa ito ng ng uh, pagkakakilala uh, ng ibang mga Pilipino na hindi ka naman kilala. eto uh, ito si Atty. Vic Rodriguez, mga tol. Tinapik lang natin ito kasi napansin din ng iba nating kapwa content creator. Eh. At dapat lang natin linawin na sa huli, walang kingmaker sa katauhan ni Pangulong Bongbong Marcos. Ako nang teting na yan. Masyado kayong mga assuming. Pero wag na natin patagalin ang live streaming na ito sapagkat baka, baka makilala pa si Vic Rodriguez na alam naman natin kinalaunan ito po may hanga rin na tumakbo siguro sa national position at dapat hindi mangyari yon ako hindi ko yan iboboto ha nagkamali ako sa pagsuporta diyan pinagtanggol ko pa noon halos sa uh, magkapatid-patid ang litid ko sa pagtatanggol sa kanya nung siya'y binibira nila Tip Tingking Pinoy at Anthony Taberna. Kasi akala ko noon maayos talaga siya. Naalala ninyo nung mga panahong iyon, Grabe ang pagtatanggol ko dito. Kasi akala ko talaga lubos siyang mapagkakatiwalaan ng ating pangulong Bongbong Marcos, pero nagkamali ako. With that, maraming maraming salamat. Hanggang dito na lamang mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now, mga tol.